Kabayan, magandang umaga sa inyo. Maiba naman tayo ng topic. Maraming subscriber ko dyan, sa mga subscriber kong tatanong. Sensya na ngayon ko lang masasagot. Paano ba daw mamuhay ng libre? So ito yung bahay ko, off-grid solar. So may 5 kilowatt, I think 5 kilowatt solar panel ako sa bubong. Bakit kamo libre? Kasi dito off-grid, walang binabayaran ng kuryente. Hindi ako nagbabayad ng kuryente, hindi ako nagbabayad ng fuel, hindi ako nagbabayad ng tubig. Meron tayong green tank dyan, malaking tangke para sa ulan. Hindi tayo nagbabayad ng gas kasi electric stove yung linuluto natin. At saka internet libre. Walang bayad sa telepono kasi off-grid nga. Wala namang linya ng telepono. So internet meron. Pagkain, gulay. So ito yung maliit na garden ko. Meron tayong long beans, sitaw, kalabasa, sari-saring gulay, may sili, may eggplant, talong, may bitter cucumber, ampalaya. So dito sari-saring gulay, sayote. Hindi ko alam kung anong English ng sayote, search nyo na lang. May mint tayo. Ito yung bay leaves, dahon ng laurel, tumubo na siya. So dito libre lahat. May niyog, buko tayo dyan, may saging, so cucumber, kamatis, okra. Okra na lang walang bunga para pakbit na. So dito sustainable, eco-friendly house. Wala kang binabayaran. So yun, DIY house din yan. 2 container, shipping container. Tapos yung extension ko hindi ko pa natatapos. So yan, off-grid dito sa bahay. Walang binabayarang kuryente. Nasa taas yung solar panel kung napapanood nyo sa previous video. So yun. Sa meat naman, galaga ng baboy. May 2 baboy ako dun. So yan, paano mamuhay ng libre? Gulay, libre ang gulay. Libre sa gastusin, kuryente, gasolina, tubig. Yan ang simpleng pamumuhay na libre. So yan, sa mga nagtatanong na mga subscriber ko dyan, yan, ganyan lang. Siyempre, tiyaga. Tsaka ito, walang pinoproduce na emission na bahay kasi lahat galing sa araw. In terms naman sa pagkain, tanim lang. Kaya dito kompleto, tumutubo naman lahat. Kalamansi, malaki na pero wala pang bunga. So far yan lang muna sa mga nagtatanong sa akin kung paano ba daw mamuhay ng libre. Salamat.